other, aside from your discovery that the PhilHealth is far from losing money, what other significant discoveries were determined yesterday? Well, para sa akin, meron kasing tinatawag na consulta package ang PhilHealth. Okay. If you recall, the universal healthcare law has two important objectives. One is to give PhilHealth coverage to every Filipino. That's one. And the other is that every Filipino must be registered to a primary care provider. Ang ibig sabihin, sa madaling salita, ang bawat Pilipino ay dapat may sariling doktor. Na ang ganda, di ba? And sa ngayon, napakakaunti ng mga Pilipino na may sariling doktor, believe it or not, no? So yun yung consulta package, no? So and that's part of for some reason that's part of PhilHealth's program. Ang nakakalungkot sito is that as of today, only 30,000 Filipinos are covered under that package. So naging batas ang universal healthcare law noong 2019. So halos 2 years na, magte-3 years na, pero ganun pa lang ang progress in terms of primary care. So that's only 0.027% of the entire population. Ang konti ng Pilipinong sakop ng consulta package na, as we know, ito yung prevention eh, di ba? Ang sabi nga nila, it's better to prevent, di ba? Kasi mas mura yun eh. So yun eh, hindi natin alam kung bakit napakabagal. Ang sabi nila, o sabi ko, paano nyo gagawin yan? Paano ninyo isa-scale up yan as soon as you can? Sabi naman nila, parang relax lang. Kaya pa daw. So, yan ang kailangan natin i-remind sa kanila na it's equally important. No? Hindi lang giving insurance coverage, but at the same time, making sure that may access ang bawat isa sa preventive care. What are your plans in terms of legislative agenda to resolve this matter? Kasi mukhang ang daming mga kakulangan in terms of communication, ang PhilHealth and DOH. Yesterday, I found out for the first time na marami palang binibigay ng mga test kits, o bibigay pala ng libreng test kits ang DOH sa mga barangay. Eh, ang daming mga tiga-barangay, punta ng punta doon sa mga laboratory, sa Red Cross, sa hospital. Eh, doon pala sa barangay, meron palang free test kits, hindi nila alam. Parang sa akin, Sito, ano siya eh, it's a coordination problem. Ibig sabihin, like kung anong ginagawa ng PhilHealth, bakit hindi alam ng DOH? At the same time, itong consulta package, which is preventive care, ang pinagtatakahan ko, bakit siya nasa PhilHealth? Dapat ang timon so dyan is DOH. Kumbaga, or DILG. Kung ginagamit, pwede. Or DOH. LG, kasi syempre, paano mo si scale up yan? Gagamitin mo ang mga rural health units, etc. Diba? Right. So, parang ang, ako yan ang nakita kong, yan ang first ko na parang takeaway, no, na kulang pa ng ganon. Yung, and sa tingin ko parang nasa leadership yun, nasa management ng buong kagawaran. Kasi Board of PhilHealth is led by the DOH secretary. Oo, kasi kahit na sabihin natin na ang resources ay marami dun sa resources for health are with PhilHealth, the end of the day, ang ultimate goal really is improved health for the entire population. Yeah. Diba?